simple at madaling lutuin lang na tuna pie with cheese! Saktong-sakto to mga kataps. At dahil nasa bahay lang tayo, pwedeng-pwede natin itong lutuin. Pero bago natin simulan, at kung bago ka pa lang din sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated! Tara mga kataps, simulan na natin at alamin na natin kung ano ba yung mga ingredients na kakailanganin natin dito. Ayan mga